Nicole and Chris. Itago nyo na lang ako sa pangalang Lenny. Masama ang gising ko today. Naku, partner, iwas tayo. Ayusin ko yung pagbasa. Masama ang gising. Baka magbantato mamaya pag hindi niyo nagustuhan ang episode na to. Kaya nga, baka manugod. Nakakaloka yung masama ang gising. Masama ang gising ko today. I woke up on the wrong side of the bed. Ika nga. Hindi lang pala today. Pangit ang simula ng araw ko. I have been feeling low for quite a while now. Last year kasi, nahuli ko ang asawa ko na may babae. Hindi nagtagal. Tuluyan na kaming iniwan. Kami ng mga anak niya. Tinalikuran na niya lahat ng responsibilidad niya sa amin. Nilayasan kami ng walang explanation. When he left, halo-halong emosyon ang naramdaman ko. Sakto sa akin yung stages of grief, kung familiar kayo. Yung unang stage, denial. Hindi ako makapaniwala na kaya niya akong lokohin. Hindi ko matanggap na kaya niya akong saktan ng ganun katindi. Yung second stage, anger. Nagalit ako ng sobra. I shut him out completely. Hindi ko siya kinausap. I cannot even look at him. Yung pangatlong stage, I tried to bargain. Silently, I wish I didn't do this and that. Ang dami kong if only. Kung sana. What would I do to have him back again? And then the next stage, depression. I seem to have lost the drive to do the things that used to interest me. Gusto ko lang matulog at kahit wala naman akong ginagawa, palagi akong pagod. Alam ko naman na hindi ako ideal wife. Hindi ako magaling magluto. Hindi ako makaserbisyo sa asawa. Naalala ko pa, sabi ng mother-in-law ko, ang gusto daw niya para sa anak niya ay yung pagsisilbihan nito. A wife who will cater to his son's whims and needs. Naisip ko naman, baka naman dapat kasambahay ang hinahanap niya para sa anak niya. Oo nga. Hindi kasi ko ganun. Nakita ko yun sa nanay ko. Nakita ko kung gaano siya kasubmissive sa tatay ko. Nakasunod yun lagi sa tatay at ginagawa lahat ng iutos sa kanya. Sabi ko, hindi ako magiging katulad ng nanay ko kapag nag-asawa na ako. Turned out, that is what my husband wanted. I loved him the way I knew how and akala ko, tama na yun. I also admit my personality might have been too strong for him. Sanay kasi ko nagdidesisyon na mag-isa. I am used to do things my way. Lumaki kasi ako with 3 older brothers kaya na-adapt ko kung paano sila mag-isip, kung paano sila mag-react. Between my husband and I, ako yung mas decisive and ako yung mas tough. He grew up having the privilege of being an only child. Nakukuha niya ang gusto niya at kumakain siya without having to worry kung sino pang hindi nakakakain. He was pampered all his life. He has the undivided attention of his parents. Nakatira siya sa probinsya within his comfort zone. On the other hand, ako naman nakatira ako sa syudad kung saan every day is a battle. Magkaiba kami ng kinalakihan pero akala ko, okay lang yun. Basta mahal namin ang isa't isa. Hindi pala. During our marriage, my dad was brutally killed. Inaamin ko naman na nilamon ako ng lungkot.
There was a time na I neglected my family and myself. I went binge eating. Kain ako ng kain. I lost myself, nawala ako. At akala ko, siya yung masasandigan ko. Akala ko, he will be my anchor. Iwan pala ako. Buong akala ko, we were building a life together. Ako lang palang mag-isa ang nangangarap nun. Hindi ko nakita na hindi pala niya gusto ang buhay na meron kami. The love that we had faded over time. Tuwing nag-aaway kami, tuwing bumubuhos ang luha, nababawasan ng nababawasan ang nararamdaman naming pagmamahal sa isa't isa. Sana nilaban namin kung anong meron kami. We could have worked things out if only one of us at least fought for what we had. Hindi namin ginawa. We both chose to go separately. Maybe, this is just how we are meant to be. Natutunan ko na kailangan talagang mag-effort kapag nagmamahal. Parang halaman, kapag tinanim mo, hindi mo pwedeng basta na lang iiwan. Kailangan mong diligan. If we want something to work out, we need to communicate, compromise, surrender, and be selfless. Yung mga magpapakasal, alam nyo na. Apakahirap po! Alam nyo na, ha? Nako tuloy. Communicate! Dapat hindi Compromise! kinakakarinig ng ganitong klaseng kwento eh. So ngayon, nasa last stage na ako ng grief. Tingin ko, acceptance. Ito yatang stage na ito yung pinakamahirap. Sabi ko, napatawad ko na siya, pero kahit ako, nagugulat ako with my sudden outbursts. Ayoko na magalit. Napapagod na ako. I don't want to keep blaming him and myself. Sana he finds his peace by leaving us behind. At nagdadasal din po ako for my healing. Like how an old prayer goes, may God grant me the serenity to accept the things that I cannot change, the courage to change the things that I can, and the wisdom to know the difference. Thank you, Nicole and Chris, for reading my story. Ang inyong tambalanista, Lenny. Balay ka muna, partner. Baka nag-e-emote pa si Lenny ngayon eh. Ay, nako Lenny, ang emo ng kwento mo. Ang sobrang bigat na parang hindi ko alam kung Anong uunahin? alin Diba? yung uunahin kung hindi ko alam. Pero ano ba, longing ba siya to Hindi have parang ang her husband back? ang hirap ng dami niya kasing English, no? So parang hirap din tayo talaga ngayon. Have he or she? He's had has. Parang hindi, sabi niya sa ngayon nasa last stage na ako ng grief, tingin ko. Sabi niya acceptance. Okay. Yung napatawad siya, yung parang napatawad niya na, yung parang tinanggap niya na nangyari na ito, napatawad niya pero, parang sinasabi niya napatawad niya pero galit pa rin siya. Kaya nga 'di ba sa unang part of the story, sinabi niya na ano ba 'yon, yung galit siya, yung mainit yung ulo niya. Masama ang gising ko today. At hindi lang today ang masama ang gising ko every day since it happened, no? Okay. So, nandun siya sa stage ng tinatry niya. Feeling ko denial pa din. Oo, hindi. Kaaway mo na ngayon sarili mo. Oo, feeling ko denial pa din.
Ayun, ang hirap. Kasi, ang hirap kasi kailangan talagang daanan yung stages bago truly masabi mo that you have moved forward. And no one, Lenny, can tell you exactly na, and no one can tell you na parang, ngayon gawin mo na yan. Kasi at your own pace yan eh. Hindi talaga, meron akong, yung moving on talaga is different for every person. May kakilala ako 2 years. May kilala ko 12 years. May kilala ko 2 days. May isa 2 minutes. Oo. Nung hiniwalayan Yung isa siya. nga, kumurap lang ano eh. ko pa, partner, nung Nakalimutan hiniwalayan, na agad di ba? Sa bar. Oo. Kumurap lang ng saglit. May nakitang Nakalimot pogi. na. Eto na. Di ba? Nakahanap na ng bago. So, you know, iba-iba yung how we handle grief and iba-iba how we try to move forward. Pero, ang what's important is you really help yourself. Yes. Tutulungan mo talaga yung sarili mo. Kung kailan mo yun gagawin, ikaw din ang makakapagsabi. Pero ang sinasabi mo, Lenny, 'di ba, parang lagi kang galit, napapagod ka kasi nag-outburst ka, gano'n, nakakapagod talaga 'yan. Correct. Totoo So yun. dahil nakakapagod, pwede mong maging option yung you start to see the goodness in each day. Kung ano Pwede man mong yun, practicein, mahirap siya. Oo, kung ano man yun, hindi namin masabi, pero pwede mong itry ng umpisahan. Hindi namin sasabihin ngayon na, 'di ba? Pero yung lang parang indicator na kasi yung napapagod ka na eh. At feeling ko, partner, yun yung isang magandang indikasyon. Hindi ba't kapag halimbawa bagong break ka, let's say hindi ganito ka kalalim katulad nung kay Lenny. Bagong break ka sa jowa, tapos paulit-ulit kang umiiyak sa mga tropa mo, paulit-ulit, isa-isa, tapos kakatawag mo na doon sa tropa mo, tatawagan mo siya ulit, i-explain mo ulit yung nararamdaman mo, ganyan, hanggang isang araw mapapagod ka, kasi dadating yun eh, mapapagod ka at marirealize mo, mahanap pala akong tanga. May mga gusto pa bang makinig sa akin? Parang wala na, At di saka, ba? ito magandang tip to. I-record mo yung sarili mo. Video mo kaya. Pwede din. Tapos gawin mo siya 3 days o kaya 1 week. Tapos i-play back mo a week after. Tapos pag nakita mo yung sarili mo, ang pangit mo na. Kakaganyan-ganyan mo. It is an indication. Yes, diba? ma-realize mo, tama na oo nga to. Tama na nga to. And yung feeling ko, yung part na, ang maganda kasi sa'yo, Lenny, ina-acknowledge mo yung feelings mo eh. So, the fact that you're acknowledging na galit ka, 'di ba? Maganda 'yun kasi alam mo yung kung nasaan ka eh, 'di ba? So, magandang para sa akin magandang indikasyon na 'yan yung ganyan na nag-uumpisa ka ng mapagod sa galit or nauumpisa mo ng mapagod na nag-outburst ka, yung mga ganon. Baka simula na 'yan ng moving forward. Baka hindi namin ididikta sa iyo yan kasi hindi naman madali. Correct. 'Di ba? Kaya, Yung iwan ka lang dahil sa kung anong dahilan, ang sakit. Yung Tama. pang-iwan ka dahil may ibang babae, 'di ba? At a time na kung kailan kailangan mo ng masasandalan kasi namatayan ka ng daddy na hindi lang basta namatay, kundi brutally killed. Diba? So parang ang bigat-bigat. sobrang traumatic. Sobrang, Very tragic yun kung tutuusin. At totoo naman na makakaramdam ka ng pagsisisi sa sarili, saan ako nagkamali, bakit nga ba ako hindi magaling magluto, yung mga ganun. Pero tanggalin mo na yun, girl, kasi pinakasalan ka niya kahit alam niyang ganun ka eh. Kahit alam niyang hindi ka domesticated. 'Di ba? May mga ganun, may mga babae talagang sadyang hindi domesticated and that's okay. Tama. 'Di ba? May mga ganun eh. May mga hindi talagang tagaluto, may mga taong hindi yung tipong aayusin ko yung brief mo sa umaga, yung mga Pagpe-prepare kita ng ganun. uniform mo Alam sa mo, opisina. Partner, dati, may nagsabi din sa akin yan nung bago akong kasal or bago ako ikasal, na parang sinabi na, naku, parang hindi ka iwan ng asawa mo, kailangan, yung tipong, Magaling ka ihanda mo yung brief niya sa umaga, yung mga ganon-ganon, mga ganyan. So ako naman, I kept that in mind. Kasi syempre, ano yun eh, parang mga tips, 'di ba? Gusto mong tumagal yung relasyon, mga ganyan. So, itatry mong gawin, 'di ba? But it's different for every household. Kasi ako, in fairness, sinubukan ko, tapos na-realize ko, una, hindi naman pala nabibrief. So, ano pa pag-prepare? Tinatanggal mo din naman. Ano pang point para isuot mo? Yun na din, ano, di ba? Effort, redundant? Effort, tatanggalin din naman, di ba? And yung time na yun, syempre, gusto mo laging tinatanggal. Bakit? Gusto nyo mag-anak agad. Hindi, di ba? Ako, kwento ko lang syempre, trinay ko yun kasi pinakinggan ko naman yung mga sinasabi ng mga tao, no? But then,
yung hinahanda ko, hindi naman niya sinusuot. Bakit? Kasi Mm. meron siyang mga gustong suotin na he's very comfortable with. Kasi ako gusto ko, partner, gusto ko iba-iba yung kulay na suotin niya. Aba, mali kong black lang yung gusto niya. And it's the same shirt. At gusto niya, yung pa rin yun. And that was 12 years ago, partner. And up until now, ganun pa rin. Ganun pa rin siya kasi kahit na sabihin niyang pilian ko siya ng damit, kung ano yung mapipili ko, hindi niya pa rin susuotin. Diba? Alam mo yung ganun? So, kung advice mo yan na parang kailangan ganyan ka, ihanda mo, sige, pwede mong gawin, pero it's different for every household. Tapos ako, partner, tumigil ako. Na parang, okay, hindi ko to gagawin kasi hindi naman, it doesn't work eh. It doesn't work our way. Tapos, hindi naman yun dahilan or ever in our pag-aaway na sinumbat niya yun eh, na hindi mo hinahanda yung brief ko or hindi mo hinahanda. Hindi eh. Iba yung sinusumbat niya sa akin pero hindi ako magaling magluto, hindi ako At natanggap niya yun sa'yo, Oo, ha? And then feeling ko with Lenny and yung jowa niya, alam niya yun eh. So tanggalin mo na sa sarili mo yung pagsisisi na bakit hindi kasi ako naging ganun. Hindi ka ganun eh. Correct. Diba? Siguro Para lang tulungan mo yung sarili mo to move forward. Oo, Hindi kami magaling ha. sa true lang, hindi. Correct, Pero correct. we're trying, Lenny. Gusto lang naming malaman mo, nagtatry kaming Tulungan kami ka. maging matalino sa sitwasyon mo. Kahit hirap na yung katalinuhan namin, pagod na din siya. Dami pa nga namin problema Oo sa nga bahay. eh. Wala pa kami lulutuin mamaya tapos iisipin pa namin to. Kaya diba? nga. Tapos naniningil lang yung yung may-ari ng bahay. Oo, tingnan mo. Yung upa daw namin, wala pa, 3 araw ng late. Diba? Tingnan mo, real talk yung kay partner. So you have to understand, Lenny, we're doing our best here. Hindi madali. Meron din kami mga sarili naming problema pero gagawin true. namin ang aming best, Oo. 'di ba, para matulungan ka. Siguro focus on moving forward. Huwag ka na mag-dwell sa nakaraan. Pero tama naman yung sinabi mo that you're at the point of acceptance na. Baka Diba? yun eh. Sana yun na, panindigan kasi mo na napapagod yun. ka na eh. Oo. Yan ay umpisa pag napapagod na tapos tinitingnan niya yung sarili sa salamin. Ay, ang tsaka ko nakakaiyak. Oo. Or marirealize mo, yung mga friends mo, ayaw ka na din kausapin, sawang-sawa na, di ba? Oo. Panindigan mo Ganyan. na yan na nasa point of acceptance ka na. Kasi pag hindi mo pa, pag in denial ka pa rin, babalik ka na naman sa stage 1. Tapos pagdadaanan na mo yung stage 2 na anger. Tapos magde-depress magde-depression ka na na naman. naman. Tapos kakain ka na naman. O, di Pero pa- pag kumain ka, isama mo kami. Willing to Tsaka eat ganun with pa- you. Tsaka ganun pala sabi niya na pag nawawala sa sarili, binge eating. Stress eating kasi yun. Okay. Kapag ka Kaya siguro parang- nawawala tayo sa sarili, partner. Oo, kasi di ba, totoo yun. Totoo talaga yung... Kain tayo ng kain. Totoo talaga yung stress eating kasi parang feeling mo, yun na lang yung pwede magpasaya sa'yo eh. Or ito Correct. na lang, dito ako comfortable. Kaya lang yung problema nga with stress eating, yung sequelae na tinatawag, o kaya yung... Spell yung sequelae. Sequelae. Basta, narinig ko lang para sounding matalino kasi para matalino yung kausap eh. Matalino yung nag-send ng Burnay, so dun tayo sa matalino din tayo. 'Di ba ang effect? 'Di ba? Sequelae, kunyari yan. Kunyari matalino, sequelae. Pero effect, 'di ba? Ang effect ng stress eating, yun nga, eventually, yung lumapad ka, 'di ba? Hindi ka instead of saying mapalad ka, malapad ka, yun yung masasabi. Nalilito tuloy. Malapad ka, 'di ba? Ay, hindi pala mapalad ka, 'di ba? So, yun lang yung problema kasi doon. Ang ending doon, mas mahirap magpapayat kesa magpataba, 'di ba? Pero syempre hindi namin masisisi yung mga nagsi-stress eating. Ako part I do not. Kasi source of blame. happiness Oo. talaga ang masarap na pagkain kahit At that kami. time. Oo, diba? Kahit wala correct. namang Kaya nga kahit walang problema, ang Oo. sarap kumain, 'di ba? Totoo yun. What So, more yung you eat because you want to feel good. So hindi namin tatanggalin sa iyo. Walang Yes. pagsisisi doon. Correct. It's Doon good to, it's good to indulge. release. Oo, to release. Yes. Ganyan. Sinasabi lang natin yung effect nun kasi talaga after. Yes. Pero pag nandun ka kasi sa sitwasyon, hindi mo naman mapipigilan eh. Correct. 'Di ba? Ako partner noong time na nag-stress eating ako, pag may nagsubok na pigilan ako, talaga makakatikim sa akin ng masasakit na salita. 'Di ba? Tumabi-tabi kayo sa harap ko. Di ba? Mainit ang Oh, ulo ko. Hindi rin maganda ang gising Correct. ko. May mga problema ako, 'di ba? Alam mo, Lenny, please do not be too hard on yourself. Yes, yes. Do not be too hard on Totoo yourself. yun. Okay ka lang naman eh. Alam mo 'yon. You're a good person. Correct. One good thing about you as Lenny, aware ka na kasi. And again, panindigan mo na lang sa akin, panindigan mo na lang na nasa point of acceptance ka na. Kasi pag natanggap mo na yung mga bagay na nangyari sa'yo,
mas makaka-move forward ka eh. Huwag mo nang ulitin yung cycle. Huwag mo nang balikan yung mga hindi magagandang nakaraan. Kasi umalis na din naman. Oo. Yun na yun eh, parang umalis na din naman. So, anong gagawin ko? Umalis siya. Ito na lang isipin mo, girl, Oo. pwede ka lumandi na. Diba? Papayat ka lang ulit ng kaunti, diba? Kung sumuba ka man, tapos, pwede na, may matitikmang ibang ulam. Diba? Hindi, joke Makakatulong. lang. Moving forward yun eh. Oo. Part, part ng moving forward yun. So, kung ano yung makakatulong sa'yo sa tingin mo para makalimutan ng mga hindi magaganda nangyari sa buhay mo, then do it. Correct. Diba? Although again, hindi po madali ito. Walang sino man ang pwedeng magsabi na bukas makakalimutan mo Yes. to. A week after, tapos na lahat to. Hindi. It will take time. Correct. Pero tanggapin mo na, di ba kagaya ng sinabi mo, siguro, hindi kami karapat-dapat sa isa't isa. Ikaw na rin yung nagsabi nun. So tanggapin mo na hindi kayo karapat-dapat sa isa't May isa. ganun talaga eh. Oo, At hindi- saka alam mo, tingnan mo na lang talaga dun sa part na iniwan ka dahil sa ibang babae. Ano ba? Nakakairita Oo. kaya? Di 'Di ba? ba? Siyempre kaya nahihirapan ka mag-move forward kasi naiinis ka bakit sa akin nangyari. Yes. 'Di ba? Parang saan ako nagkulang, mali talaga na malakas yung personalidad ko. Hindi mali. Oo. Personalidad mo 'yan eh. May Correct. mali siya kasi ng babae siya. Hindi siya dapat ng babae. Correct. At saka dumaan ka na sa phase na yan, sabi mo. Oo. Diba? Tapos So, ka na yung mga what ifs na Oo, gano'n. yung mga kung sana. Oo. 'Di ba? Tapos na 'yon. Tapos na yun. Doon na Buti nga tayo. nalaman mo yung mga stages na yan. At least, di ba, na-pinpoint mo yung ano. Kung nasaan ka. nasaan ka na. Maganda Compared talaga sa yung atin na walang nasaan alam. ako. Correct, Diba? Do diba? you know where you're going to? Do you like the things that I just shown you? Laki sa song hits, guys. Pag walang song hits, hindi namin alam yung lyrics. Sorry. Anyhow, ganun. Diba? Thank you, Lenny. Gusto namin kausapin ka na mas matagal pero mapuputol na kami sa probinsya. O baka putol na kami sa probinsya kasi overtime Sabi na. ang haba yun, dami niyong kwento, baka tapusin nyo na yan. Oo, yan. So, salamat for sharing your story with us. And I hope meron ka na pick up kahit papaano mula sa kwentong ito. Yes, At kung ikaw, Kabisyo, gusto mo ring magkwento, gusto mo mag-share ng iyong saloobin, ano ba yung mga issue mo in life, you can send your story at Mahiwagang Burnay Story at gmail.com. Mali mo kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. muli ako po si Nicole Yala At ako naman si Cambio King Chris Chuper. na nagpapaalala walang matatag na relasyon Sa malanding may determinasyon. Yan!